Tawag launayen nga ulpit mo ken rangka. Alaman biyag ko sao ti pamuspusa tapno mabalin ka nalipaten o imna lipaten kan tunwen nga mataak tunjay tanen yang nuitan saan mapalinin ay item ni ayah di nakat pagtuugin yang tangay siksikakin na ay ayatin. Lipaten kan tunwen nga magdaak tunjay tanen nga mnuitan saan mapalinin ay item ni ayah di nakat pagtuugin yang tangay siksikakin na ay ayatin. Di kantun malipata kunato'y hago uray awanak sa'yo ditunggal alda uray bayno tawene iti naglabase di mundo kunaem na malipatang ka hinggat tumpal tanen kanayong nga andakan niya himpay tulin mo isudiing paay mo nga pagpiyakan uray lumay sa kaktubayen analamiis nga bangkay di mundo kunain na malipatan ka hinggat tumpal tanen. Sadiay makaling-lingay Chay-bay-bay kenalina idi cempu digao ken rabi Sadiay, ayan
sa diyay makalinglingan siya'y baybay nalina banatiran katutut mo kalilipnusan dapanggem mo di mo kat patuluyin sumina ka sa dinuti at papana sa dinupan natiran anak kayong kapagdiswan anak kayong di kayat mo panatira dauray no awa piringay kay sa bulan kasikat sarmi apagalina itira niya kay init ken bulan nagjaman kami, Apo. At natin nag-request dito Apo. Yan. Ano dito? Basta iman Berna, narigatin na mo basa, Apo. Faithfully. Ang jaman ng Apo ti palakpak yupay. Kaya nga agpalakpak, Apo, sa pala kumata. Wen. Sa pala kumaapo ta agbusali. Di sa marunong Apo nga request. Apay dito apay kasi tinagsuratan nyo Apo. Di sa marunong request, bitchin 25 pesos, asin, bagas, 2 sako. Guano, 36 nga sako. 2 nga urea. Apay awan ti kasi nga kanta Apo. Ay dito gayam ni, ito bangir na.